So, ayun na nga. Ede, nag-solo RG ako mag-isa. Kung mapapansin nyo, parehas kami ni S3 ng gustong gamitin na hero. At ngayon, si S4 ay nagtatanong, sino Rome? S5. Lo, pala decision to ng tao no. Sino may sabing Romer ako? Pero dahil nilock niya na ang napili niyang hero, edi ano pa nga bang gagawin ko? Wala na naman akong choice nito. Healer sana ako, pero bigla kasing nagkaroon ng taong gulong yung kalaban. Kaya eto na lang tayo, Rome, Sanggre, Meralco. Mage na, nag-mage pa. Nakakagigil din naman talaga yung mga ganitong klase ng kasama, no. Nakita nyo naman na gusto ko mag-MM pero pinili nyo ako mag-Rome. Tapos ngayon nang pumili na ako ng Rome ko, nagre-reklamo ka. Paano gusto mong gawin ko? Tirisin kaya kata na parang Lisa dyan, no. Katapat pala natin dito si Sanggre Yelo. Siyempre dito ay papatalo. Baka nakakalimutan mo. Ako si Sanggre Meralco. Mamaya kukuryentin ko na yung pagmumukha mo. Ikaw namang bansap ka. Porkit nakita mo konti yung buhay ng iba, susugurin mo na mag-isa. Sige, habulin mo ako hanggang sa dulo ng mundo. Total ang asim mo. O diba, sayang ilang minuto ng buhay mo. Kasi nakatakas lang din naman pala ako. Di pa ako nakakapunta sa gitna, pero meron ako ditong nakita. Binubugbog at pinagtutulungan ang dalawa. Si Karate Man at si Taong Gulong. Binubugbog si Karina Sanchez. Nakapatay na siya ng isa, pero pumapalagpalag pa. Hanggat sa nasipa siya ni Karate Man, wala akong skill, kaya wala akong nagawa sa kanya. Dahil nga dito nakapwesto ang turtle sa may top, dito na agad ako pumwesto at nag-aantay na mag-level 4 ang hero ko. Konting minuto na lang din naman ang buhay ang inaantay ko, pero hindi ko naasahan na darating pala si Sanggre Yelo. Ginawa niya akong frozen Meralco, meron pa sana akong isang hininga, pero ito si Taong Gwen, tagal kasing pumunta, pinapatay niya ako talaga. Lumulutang-lutang ako sa lupa na parang bulate. Magtatago sana ako sa loob ng damo, pero may nakita akong bansot na nakasombrero at sumuksok sa loob ng damo. Tapos nang pinakain ko siya ng Meralco, ayun, binagsakan ako ng yelo sa ulo na may kasama pang baraha at hula hoop, pero nabuhay pa rin ako. Tapos ito si babaeng kontrabida, feeling niya ang tigas pa ng kanyang panga. Sumugod ba naman sa tatlo ng mag-isa? Labanan ng dalawang Sanggre na nabubuhay sa loob ng damo, kaya ako na una nang nagtago dito para pag dumaan siya, tunaw ang kanyang mga yelo. Kiniliti ka pa lang ng kidlat ko, kaya si Karina ang nakapatay sa'yo. Siyempre kasama na rin si Batang Baraha, freebie na yan, aarte ka pa ba? Tahimik ako nakatago dito at pinapanood ko lang ang mga kasapi ko, pero itong si Karina sumusok-sok sa damo na parang walang pake sa buong mundo. Nandun pala si Sanggre Yelo, buti na lang na kuryente ko. Si Taong Gulong Rumoronda, ako pa talaga yung napiling mabangga niya. Oy Karina, dito ka, huwag mo akong iwan mag-isa, matapos itong tulungan kanina. Etong si Karina Sanchez humihingi ng tulong sa aming dalawa kasi kukunin niya pala ang portal kahit kinukuha na ng iba. Pero ang problema ayun, mapapatay pa nga siya. Pero wag ka mag-alala dahil pag-iingan di kita ng kuryente ko. Medyo nahuli nga lang, pero at least patay pa rin kayo. Nag-aabang ako din sa may damo, tagaantay ko sino na nangangailangan ng tulong ko. Pero nakita ko pa si babaeng kontrabida kasama si Mia, binubugbog na ng tatlo. Umalis na sana yung dalawa, pero nakita na lang ang combo na ako bumalik pa. Tapos yun, napatay ako ni Chicken Curry Curry. Tapos si Mia may pagkakataon na tumakbo, pero ginawa niya bumalik-balik pa siya. Yun, naging frozen hotdog tuloy siya. Ito naman si Karina, dumating sa gera kung kailan ubos na kaming tatlo. Kaya sabi ko sa'yo, pupunta-punta ka dyan, tumbling-tumbling ka pa, nagbabadali ka pa. Tapos mamaya hindi mo naman pala mapapatay yan. Sige, bilisan mo, tumakbo ka, habulin mo hanggat may lupa ka pa. Pinag-yelo ka na. Sige, hiwain mo sa pagmumuka. Pag ikaw natigok pa, ewan ko na lang sa'yo. Ganun na naman ulit yung setup kanina. Nagtatago ako dito sa may damo, pero ang layo ko sa kanilang dalawa. Si babaeng kontrabida at si Mia na naman na nakita ni Taong Gulong. At ayun, pinagtutulungan na sila. Nandun na si Sanggre Yelo, pati si Kari Kari. Nung lumapit ako para tumulong, wala na, patay na pala si babaeng kontrabida at si Mia na lang mag-isang natira. Bahala ka na dyan sa buhay mo, malaki ka na. Hindi ko isasacrifice ang buhay ko para sa'yo, no? So good kasi kayo ng sugod ng dalawa. Ganun na naman yung setup katulad kanina, pero this time si Karina naman ang mabibiktima. Ipa-frozen sana siya ni Sanggre Yelo, pero parang ice water na lang yung tinitinda. Tapos pinagtutulungan pa siya nung dalawa. Ayun, si Karate Man bigla siyang tinadyakan. Syempre dumating ako at ayun, bigla ko nalang kiniglatan. Oh, may paparating balang demonyo, baka gusto niya namang muna mag-dep tayo. Minsan gusto ko lang talaga magpanggap bilang damo kasi tumulong sa kasapi ko. Kasi eto, nagmagandang loob na nga lang ako. Pero ayun, natigok pa ako dahil si Batang Baraha pala nandun siya. Tapos habang bangkay pa ako, nakuha ni babaeng kontrabida ang atensyon ko. Tinanod ko siya paano maglaro, ganun pala ginagawa niya. Pumapasok sa apat nang siya lang mag-isa. Aba, bayani ka pala. Siyempre, hindi natin palalagpas yung mga bagay na nakikita natin na dapat pinupuna. Alice is the new Diggy! Medyo nag-aabal at sakit sa ulo na kasi ang kanilang marksman, kaya eto na tayo, Eudora Phobia Mode activated! Eto na, nakita ko na si Kari Kari. Kung di mo pa ako kilala, ako nga pala si Sanggre Meralco, ang impacto na nag-aabang sa damo at nag-aantay ng mapapatay ko. Sino pang susunod dyan, unggoy? Kaya mo na ba yan? Malaki ka na, sige, hampas-hampasin mo hanggang sa maputulan ng paa. Huwag kang matakot, huwag kang tumakbo, bakit iniwanan mo pa siya? Sayang, nakataka si Karate Man ng isang hininga. Sa gitna ng sakuna, ang attention ko ay naagaw ni Mia. My turn! Tapos ka na, Kori, ako naman. Saan aabot ang my turn mo?
Katulad ng teknik ko kanina, nag-aantay pa rin ako sa may damuhan na taga-aantay ko sino ang pwede ko matulungan. 5 meters lagi yung layan, distansya ko sa aking mga kasama para pag may dumaan kalaman, hindi agad ako makikita. Tawang tama si Mia, nagdi-demonyo na pala. Sino kayo na doon sa harapan ko? Ito si Batang Bansot, patay ka na. O, bilisan nyo, ituloy niya ang demonyo. Wala yung core nila, baka maagawan pa kayo. Masa na si Karina Sanchez, pumunta ka na dito. Huwag ka namang farm dyan, sumabit ko saan saan dalian nyo. Okay na pala, huwag na kayong tumuloy dyan. Antayin nyo na yung demonyo, huwag na kayo sumubot para kayong mga tayo. Tingnan nyo yung alis, pumapalag na naman sa 3 sa 5. Akala mo kayo niya talaga. Hiniwala mo sakit ba, o virus? Kapag nakakuha ng demonyo, ang hilig nila pumalag agad sa kalaman. Imbis na antay na lumabas yung demonyo para makapampush na at maenda yung laro. O diba, sa dami nang pwedeng mapitas yung MN pa talaga. Sana yung alis na lang kasi wala naman niyang kwenta. Sabi ko na yung my turn ni Mia, wrong turn pala. Sige, push nyo na, huwag nyo nang titigilan hanggang sa maubos ng mga tore para matapos na larong ito at lumapit sa magmumukha ko. Siguradong mangingisay ng hindi oras. Pero hindi lumapit si Batang Baraha, wala lang, gusto ko lang siyang piliin na patayin kasi yun, unting ubo na lang, hindi mo pa matutulungan yan. E di ito na nga, this is it, pansit, the moment of truth. Pwede na namin i-tower lock, pero ang babagal lumakad na minions, kaya naubusan kami ng minions. Si Siungway di nakapag-tower lock dahil bigla pa siyang non-frozen yellow. At ito naman si Karate Man, si babaeng kontrabita pang napagtripan. Tumatayo ka sa aming harapan, wala ka naman palang antena shield, anong gagawin mo dyan? Si Karina naubusan na ata ng pasensya, kaya kahit sa loob ng tore, pinasok niya na si Sanggre Yelo, kaya ayun, naging frozen longganisa. Hay nako, ang mga kasaping ito. Eh di ayun nga, end na sana kanina pero naging mato pa, kaya sabi ko maganda na lang kami sa may demonya at huwag nang sumugod pa. Pero itong si Taong Gulong bigla po nagsimula ng gera, syempre bumakapag agad ang kanyang mga kasama. Ang sarap-sarap na sana ng pwesto ko na sundan mo para mamaya sa demonya nakaready na ako. Pero eto, napalipat ako nang wala sa oras kahit di ko naman talaga gusto. Yung Taong Unggoy na yung bigla pang napatay, okay lang din naman kasi dalawa palit ng isa. O gawin niya pang tatlo para buy 1 take 3 na. O tama na kayo dyan, lumayos na kayo, ano pang inaabangan nyo? Buhay na ang demonyo, Mia, maglord ka na, di ba? My turn ka pa. Eto na naman, masakit nila, umaatake na naman. Nakuha na namin yung demonyo, mag-aantay lang kami na ilang minuto bago lumabas yun. Pero si Karina pumapalag na naman agad siya. Ang napili niya pa si Batang Baraha, o ayan, pinatulog ko na. Pero magkasama pa rin pala sila. Tapos yung MM namin, nandun sa may gitna ng tatlo, nakikipagbakbakan mag-isa. Anak talaga ng 7 kalabasang tinola. Anong problema nyo, ha? At eto na nga, naglalakad na ako mapunta doon sa pwesto ni babaeng unggoy at ni babaeng kontrabida dahil pinipili na nila i-end pero hindi naman talaga kaya. Paong gulo, huwag mo napigilan yung demonyo para mapush na yung power niya at matapos na lang ako ito dahil nangigilan ako sa mga kasapi ko. Wala kang kuryente sa kalaban pero mangingisay naman ako sa consumption dahil sa mga kasapi ko. Diba nakita din ang ginawa ni Alice? Pero anong ginawa? Sumugod mag-isa doon sa gitna ng 5 kahit lang ako hindi gagawin yung ginawa niya. Wala akong sakit sa pusa pero baka dito ako atakihin ng maaga sa larong ito. Tingnan niyo si unggoy ko anong ginagawa niya. Kahit nagiging 3 ka pa, wala kang laban sa 5. Kahit garapata, hindi rin gagawin yung ginawa niya. Sa top na damo ako pumuesto kasi nag-aantay ako, baka may farmer doon na pumunta. Pero mukhang wala na kasi pinipigil na pala na itong dalawa. Karina Sanchez naglawa sa player sa gitna ng kalaban at ayun bigla siya tinadya ka ni Karate Man at humihinga pa naman. Buti nalang si Mia nandun nakasuporta pero wala na dahil ayun pinakain siya ng yellow. Huwag kang magalala, ipaghihiganti kita. Okay na yun, alay ka na, mabubuhay naman na si Unggoy kaya matatapos na namin to. Huwag kang magalala, ito na yung pagkakaba namin para sumugot. Kung kayo bilisan mo mabuhay, pagkabuhay mo tumakamukha agad dito para i-tower lock mo na yung tore nila. Totoo, dyan ka naman magaling, diba? Mag-asim sa tore mismo. Ay, meron pa nga palang isang natira. Eto, magde-dep ka ba? Naku, huwag na. Bumawi ka na lang sa iba. O sige, ngayon kayo mag-asim. Kahit pasukin niyo pa yun sa loob ng tore sa base nila mismo. Wala akong pakialam sa inyo. Si babaeng kontrabida, lakas ng loob bumuronda sa pagtitipik. Alam mo naman talaga, may inambag siya. Victory! Kung di ako nag-mage, diba? Basura naman yung alis mo.